Maraming salamat po sa pag-greet niyo sa nanay namin. Happy birthday to our nanay. 79 years old na po siya. Sana bigyan po siya ng mahabang buhay at health. Hello po, hello po, hello po. Nagbuhat siya sa kusina. Ang butagon sa mukag na mahuan ako mo. Order ako ba na okay na food na mo. What was Herb doing here? Yeah? Oh, he, Tasty daw. Really? Ayan lang siya. Masarap to siya. Chicken fillet with the fried rice. Ang sarap nito. Ito ang fave namin. Parati. Naman kay Banana Q. I will call him Banana Q. Banana.
Yes. May bana. Ananas. Shawarma with ananas. Shawarma with ananas. Shawarma Hawaii. Shawarma Hawaii daw sa kanya. What's happened? How you call this for me? The one for me? Chicken and rum sauce. Ah, okay. Did you hear, guys? That is mine. Chicken and cream sauce. So,